panaginip lang kita nakakasama. Okay lang, dahil ang buhay ko'y masaya kapag kapiling na kita sa aking panaginip. Dahil ikaw ang nagbibigay ng kulay sa gabi. Kapag kasama ka na ako sumasaya. Ngayong dumating na naman ng umaga, hindi ko na alam ang aking gagawin dahil wala ka na dito sa aking tabi. Kaya sige na, mawawala na naman ang lahat ng mga pinag-ipunan na pagmamahal. Dahil hanggang ngayon ikaw pa rin ang inaasam. Kahit hanggang ngayon ako'y nag-iisa, ikaw lang talaga at walang iba.